iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Paitulnog kanto na di pagkasiram into na las 5 mirasol. Adapas ka na darayak. Ket isurot ka. Sige, sir. Malpas kong tunda kita arameda. No tuwa tala ang diti opisina. Awagan na kitinagan ko. Wano, sweetheart. Awagan naklang iti sir wat na sa bali makangag. Aglalo iti kaduan ti tao. Makadkadlaw sa nagiti padak empleyado. Masisiimak nuwag. Dato nga. Agkikini si Imda, sir. Saan nga isunod ti problema? Ada ka di pa'y kaya't madamagan sakbay ngay pasnek mo ti agtrabaho. May panggapit ti asawa yun. Nasurukan na sa nga pulo atawan na saan kami ngagdenden na ni Margaret. Kasla nagsina kami. Gamawan mo't tinagsaritaan mi akas ta. Nabayagan na saan kami ngagkit-kita. At nabukod na negosyo, ngam saan kami ngagkit-kita. Nauyong ka di? Ang mga no madamag natin paipanggap ka da tayo kat apa anak, pangat-pangatan to. Profesional kan managam ni Margaret. Naungat, ngam saan kami ang nagbindog kao, naagapa kami iti. Saan ka matanakan kan kuhala? Kumusta ka ti pamilyam? Nangruna kadagiti nakanakin ka. Idilangan nagsaruno anak sakit dagiti dadakkel ko anagawi dakiti lugar mo. Kino na ti may sakapsat ko idi nawagak. Nasayat ka numatan ti kasasaan ta. No kasapulan na pauitam iday di kwarta, ibagamlaan kanya. Wano kargak to gayam ti itim card mo, tamno at damadadaan ngay pauit mo iti pamilyam. Ang mga nukilad na kasapulan dati kwarta. Agyaman naklaunay, kata kayo, sir. Romualdo, sweetheart. Oh, dahil daman di ko na. Kaya't ko ang nalailo ka kanya. Nakasagana ka mang tad, edi amin nakasapulan. Hello, Mr. Bernales. Huwag gaya. Dalipatak ba't na tinagawisap kanyak? Inton rabi gaya man. Namnamaan ti kaadak. Napayagan nga, aw-awisan na, itala nga pagustuhan ka. Pasensya ka lakumaan, nagadungamin ti pakakumipumak. Kanamumat, asa anak anaruam adumardar ay kadagiti social gatherings. Sige. Bye. Oh. Ma'am, magalpaw. Ay ito yung nagtipi kasapulan yung papeles. Kakalpaslaang ni Mimi ang sekretaryo. Idi sumlatan ni tilamisaan, Samuel. Intod bigatan na kita at na kita. Kan, agtugaw ka. Daibagakan ka. Awan, ma'am. Kauawag lang ni Mr. Bernales kanyak. Kat impalagip natin ang awisan na kanyak. Kumuyog ka kanyak, Iso nga itulnog nakto nga umuna idi balay. Sakbay nga gawid ka. Subyan nakto. Awan, ma'am. Pasensya kan. Ta malaksi diti trabaho diti opisina. Pagbalbalinan ka pa driver ko no dadto nga. Uri do ada company driver awan nga min bukod ko mata driver. Awan tiyan yaman na dayta, madam. Sanot nga min nakasapulan na mga alak ti driver ko. Kan bodyguard pa yan. Gaputa awan mo't kabutbutan ko.
Day ti anas na strict ko. Maturmanak pa yan iti bagi. Tiya ko na muno kasano makarok atak. Kaya rigak ti na ikawar. Nakabalo dak iti amin apakayatan. Ni Romualdo. Oh, apayasan ka matimtimak Mirasol? Ada ka di problema? Awan. Awan ti mapanunot ko ngay bagakan ka. Itulnog na kiti pagkaskasiraak na agpalasak. Mas tawag ka ni Mr. Agarpaw. Haring nakasawa ka yun. Nga mapayasan nakapag na din iti balay na. Kwa? Nakasad ka. Nakabakbak ng anikusyante ni Sir. Nasuruksa na makatawan ngagditin na kayo kasakasawa. Ngam awan mo't langan anak yun. Ardo? Saan na mabalin? Diyak kaya't diyak si Kog. May babay naklakit diti lugar ni. Saan pa'y nga mo dagiti dadakkel ko anak relasyon na kiti boss ko? Talaga baknang ni Mrs. Agarpaw. Nagdakkel da ito'y balay na. Nakalawlawa da ito'y salas. Antigo amin nga alikaman. Tawid na kano da ito'y kadag iti dadakkel na. Mas daawa. No apayasaan nga agnan iti balay ta iti asawa na. Kasta nakakaam tingiwat dagiti padak empleyado hagsao may panggapit iti asawa na. Taytan. Mumababan iti agdan ni Mrs. Agarpaw. Samuel, ada ka gayakan. Nabayag ka din na uray? Kasangsangpat ko laang, ma'am. Okay, mapantagarodan. No mabalin, saat ko akayat marabian taon ay, ha? Adutin as ka ng asikaswag. Nakadadong di daw sa. Nainahit ang di pa nagpataray ko. Kung nagatuti sa sarunan tayo mo na. Nalawa ti pakaangahan siya kaso. Isardeng mo ang tutilugan ni tisang ti pasta kapakaangayan ti paskan pardo. Kumita kanto iti pagparadaam kalpasan na makadisag kami kaninerosan. Agtalinad kanto latan iti ruar. Oh, Mirasol, di ka matimtimak. Diyos ko, nervyosak. Mr. Garpaw, nagaduang ang pwesto ti tao. Negosyante kayo lakit di amin. Dakal lapaskan para kadagiti negosyante di magay. Diyak man namok ni Mr. Bernales. No adagit di panggap na tumapog iti politika. Wano at nga to at tao amang kidaw kan kuhana. Nga agoom mong amin na negosyante. Sir, kadanon tayo. Sige. Dumsag ka talukatan dagiti daw mi. Sige sir. Dita ka pa ilang nagtugawa, Mirasol. Urayan nagtatulungan ka abong baba. Natak na niya Romualdo. Dahil tati pang dayawak kan kwa. Ardo, no mabisin ka at dadagiti lamisaan iti ruar di pasda, apangalami di kanam. Naisangrat ka dagiti mapalubusan na sumra kiti unag. At dapay may sirbing arak no kahit mo ti uminom. Ngam, saan ka ngagbartat? Nalawa da ito yung pasdag. Apakaangayan iti panagaumong dagiti negosyante. Adumat la ti tawid jay. Adanay ranta apagayayaman dagiti uping. Agtugaw ka, tatusan ka magtangan nagtaktak dar Samuel. Ma'am. Ma'am, itala nga makadaraya kiti kasi apaskan. Nakadado a tao. Kaya't mo ka dito uminom iti arak? Ni. At agaya mo nakadaso may sa aboting arak iti labot ni masaan.
Ay, pasensya kayo ma'am. Saan ka naruam nga uminom iti arak? Dayjay ni Mr. Bernales. Panawon ka pa lang, ah. No, di mo kaya tuminom iti arak. Mabalin mo ti umalatiw kada kiti da tumalamisaan, tama kaya mamu ka. Adala kiti da kiti empleyado, ada gitugot kada kiti sekretaryada. Kaputadyak mat umininom iti arak. Agpag na. Bahang ada na yung awan nga amamo. Ay. Nag-uumong dagiti amin na negosyante. Iti dayji apasat da ito apastan. Kasla amamok da dya babae. Diyak kata nagbitot. Amang ano, kayong ingas na naan. Mr. Mirasol, sika nga agpaiso. Kumusta kan? Apay kumustahan? Nasaya taklaan. Kunak no saan ka na makita pa. Di pa'y kastoy a lugar. Inawis nak ti boss ko, mangkuyok king kuhanay ti daytoy apaskan. Agpadata sa mulay. Talaga ana ilit ti lubang. Kalpasan ti sumagmamano atawan manipod. Pimanawa ki lugar tayo. Nakita tamanan. Sana nagkupas ti kinapintas mo. At dapat pimintas ka, Mirasol. Makunam day ta. Taadon ti nagbaliwan ti langag. Saanan asyak day di sigod adib makkel iti away. Kapilitan asumalog iti talon. Tapno tumulong nga agraep ken agburas iti natnatan. Nalanglang nagpaiso iti lugar tayo, Mirasol. Ngam, adamat umapay nga iliw kanyak. Kailiw ko dagiti kinaubing ta. Apa naglumbata nga agkamat iti abal-abal. Ken agsida ti allukap. Amin na ngay bagbagan. Uri kay manjak na palupusan na simrak ti pastek. Napag-uumungan dagiti empleyado. Aro ti arak yung pulutan dito eh. Manjak mabalintag pastek tagmaniwa. No, saan nga kung ungkit ni Boss Romualdo? Nakaro nga may makontan. Ni Boss. Mawawag ka niya. Hello, Boss. Ado ti mainom nga arak yung pulutan dito, sir. Wen, sir. Sa anak ng badbartek. Wen, yak malipatan asak tagmaniho. On kayam, sir. Sige, sir. Wen, sumre kak takadwak ni Mirasol. Sige, sir. Wen, sir. Ibagak tinagan nyo iti security guard. Sige, sir. Bye. At ato lakit ti tinay masama ka ni Tunag. Ako maakpay. Amang buya ti kinapintas ni Mirasol. Napintas na ito'y apa nagtitipon tayo kakadwa. Man ti kastoy agundaway. Oh! Margaret. Itay pa yan nakita ka, kan mga kutitimok mo. Makisarsarita ka dagiti padata at negosyante. Inawis na kagayam ni Mr. Bernales. Nasurukan na may sa atawan asan ta nagkita, Romualdo. At data ti Paskan, tayo negosyante. Sanda nga mo na niya ti estado ti relasyon ta Margaret. Saan ko akaya tapagsaritaan day ta, Romualdo? Tinasaya at panawad ka. Arto? Sika? Wan, Ning baglakitin ta pinanawan ako ni Samuel. Ipulong na kinirumagta. Nakatila na tila na aki kasarsalita. inawagan nak ni Sarah. Kaduan ka kano. Tasan nakakano pa masama. Nagado makan di sanong. Hindi ka matmangan. Saan na ka mabisim? Mangan ka no kayat mo?
Tumagayak pa lang. O Ardo, dagagaya mo nun dito. Wan boss, nitong tungak namin Jero. Sige bagang galata. Ket si kami Rasul, apayadikan sa pinangan. Inururay na ka di. Napaut basit ngamin, di pa nagsasarita mi. Pasensya ka, no, sa anak ang nagkapagpakadakan ka, Mr. Bernales. Madamamot nga mi na makisarsarita ka. Oo. Uray, ta napagustuhan ka ni tikid daw mo. Andan tumadad suwali agon daway, apa nagtitipon tayo negosyante. Sige, bye. Samuel, napsuka ka di matlaan? Nagaduha makan, ma'am. Diyak ka mo ti pilyak. Talaga si daganaan na naimbag ni Mr. Bernales na diyang okasyon. Saan ko alam namaan, nagkita kami kini Mirasol. Agad anos ka laan, Samuel. Iso nga inyawis kung ti panagawid ko itay. Tapno makainanakan. Amo kami na nabandog ka. Awan tanyaman na, ma'am. Narwamak. Narigat ibiyag medyo away, ta agtaltalon kami pailaan. Aglalo no, agipugon kami iti kadagiti apit mi at tabako. Talaga puyatan mi abantayan, ma'am. Nariknak ti Bartek ko. Nga mituloy ko ti panaginom ko. Diyak naman nga kita kami kani Margaret iti dayjay nga okasyon. Nasuro kamay sa atawan na saan kami ang nagkita. Awadan bibiyang ditunggal may sa kada kami. Diyak mo no nakita na kami kini Mirasol. Apay kumabiyangan. Saan na nga ugali ti agis iskandalo kadagiti babae ti biyag ko. Agkaraapa kami di. Ngam nasimbang tiriknana. Manakam kandi adal. Mabayin na makita dagiti anak mi nga gapapa kami. Awanan ti makidindin na kada kami. Tadaminan pamilya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Itay pa nakastri ka dito kwarto, Romualdo. Sana pa maturog. Sangsangwag ti laptop ko. Saan ko man na masango ti mga sarungkar ken kanita pagkasara Mirasol. At na kami kinidespon dito yung restaurant. Dete sa nga iliyo itay bigat? Kasta gagpaiso. Sige anta napatag ti pagsaritaan mi. Pasukon ka tulangan ken ni Ardo iti pagkasaraam. Bye. Bye. Adaman umawag. Saan mo ta nakakonbok dito eh? Sino ti akin numero dito eh? Ano mo na ta, bili ni Romualdo at Jackson batan dagiti mga awag. Saan na nakakonbok? Malagip ko ni Sam. Saan? Awanin tiga po nang awakan na. Sumbatan. Hello? Samuel, awanan tiga po nang awagan nakpay. Sapay ko nga, tasaan na ka makasingan ka, Mirasol. Apa yung awagan nak? Ada ka di ibagam? Ada ka di nas ka na pagsaritaan ta? E din to ta... Taglam naman nga kita tayo tita dyan lugar. Inkuyog naklaan ti boss ko. Sana dahi tati kahit ko asawin. Pangaasim. Nanyaman ti pampanonotan. No, apa yung nawagan nak? Lipatan mo.
Di pata mo na nyaman dayta. Tamanipot ti manaw ka iti lugar tayo. Asaan kan anak subli? Gaputan na labit. Iti panagkitam kat nalubon ti dalan mo. Ngam nasisiit pa iti dalan mo. Ang makaasidag kanyak. Kasta, diyan maawatan tiket mo sa Awan ti ka po nangagpalawagakan ka. O sige, makaturturo ka kon Samuel. Kat pangaasim ha. Di mo ulitin ti umawag to'y kanyak. Bye. No, apa yung makalita ako di kastoy. Kabababawi ako. Gabada ka di pa yung maaramida. Sa paabinaunak ni boss, amang sukon king ka, iti pagkasiraan. Masaba kayon sa, ang mapali opisina taado tinas ka nga ramitin tayo. Naimbag ta ka na yung masapa kang agririing. Amo pa nga ado tinas ka nga aramidan di opisina. O niya, namigat kan? Nagkapiyak lang. Amang ano kayat mo tiyagkapi manan. Paur-uray mo iti panagrupot ko. Ha? Saan amay ibusan iti tinapay ditoy. Kan adalinutok akam kan hotdog palaman. Nagyaman naklangin. Rumbang ko mga inawagan kasakbay ng mic diti. Amang ano anyang amin ti panunutan ni boss. No mabayagak di pagkasiraan. Kagurang nakpay lang hatan ni Mirasol. Gapoy ti panang baybay ak itiking kuhana. Nagbutal na. Kaya't tinalikod ak ti responsibilidad ko. Naragsak ti ayan ang pwede. Ngam agpahata kami anak ko rapay. Kalpasan ti panag-opisina tayo ton malam, Samuel. Kuyogan na ka. Ada kasi narak ko negosyante matlaan. Wan ma'am, oray tadakmat lata iya opisina. Pasensya kan, no madakamat ko no dadto mati oras sa panaginanam ko ma. Ay, Amang ano ada kiti napatagmat apag na? awan madam. No, asang puwet ako niti pagkasiraak. Diyakan rumwar. Sa anak mo't ang makibarbarkada. Masaludsod ko laan da ito eh. Awan ka di pa'y nobya. Adda di madam. Ngam, nabayagan na nagsina kami. So magmamanon atawan, tinapalaban. Iso na sa pinasokon ka kini Ardo, adda pa panakinton madamdama. Si kanton ti makaammo diti opisina. No, day tati ko na yun, sir. Kasaritak to ni Joy inton madamdama. Ala kayam tilistaan dagiti appointment ko itangal daw. Ta itad konto kini Joy ta isot imang cancel iti appointment dagiti kliyente itangal daw. Aday ti may sa notebook. Dati gayon. Nasaysayat ani Joy ti makisarita kadagiti dumtang nga kliyente. Tapno saan da ka amasinga? Sige. Ingatan naksamat tan. Pagsilusan na nga ta dagiti kliyente. Wano liklikan na lang ada may lawan nga dakwada nga agaram kanyak. At no sa anak anawaya. Unay ko kan ka itay nakasublita dito opisina. Nga adda pa pananta ita malam Ardo. Ngam apay anak kabaybayag ka. Among kandi ajak kayat ti mabayag nga agur-uray. Boss, pasensya kay man. Na-traffic namin eh. Mapantay ko din. Damagang pailaan da ita. Itay kumapailaan nga Ardo. Kasarita ka labi. Subyak to ka din ni Mirasol nga itulnog iti pagkasirana. Oh, jak na panunot da ita. Makaadayot ang amin. Kahit saan na nalaka makasubli dito eh. Kasaritak nga ron ni Mirasol. Nga agkukuyog tayo ta itulnog tayo iti pagkasiraan na. Boss, dagami iba ka. Anya tayo jay. Idi kami kimuyog kami ken Mirasol iti dinarayan nyo apas ken. Nakitak ni Mrs. Agarpaw nga dakadwa na ang lalaki. Anya? Nagwapo. Ubing lang at ang siyak. Mga no driver na lang tayo jay. Saan mat naglanglang a driver, boss? Talaga si ka. Saan ka ngagpampanunot?
Anya ti pa kay lasinam asaan a driver ti may sa tao? Palaksid nga tano driver ti taxi wano jeep. Ipadpadam ngamin iti bagim. Boss. Mariribo kanak iti dayjay na istorya kanyak ni Ardo. May papan iti lalaki ang nakita na akinakuyom ni Margaret. Nasuro ka na makatawan asaan kami nga agdantan na. Kasla saan kami nga agasawa. Hindi man lang nga na nagkita kami. Numano a babae ti gapuna nagapapa kami. Dito yung di kape pinatimplang, Romualdo. Agyaman na ka. Saan abali na marabian kami iti papanan mi kani Ardo? Pamangan no awan tumanan ti panawan ko nga umay di ti pagkasiraan. Adayo ti papanan mi. Katrabiin to laon na yan na makaawid kami. Nabanugak to. Ibagam to kini Ardo, adi na unay pardasan tiyang maneho. Kasta talaga nagdardara sakit ti papanak. Nalaing nga agmaneho ni Ardo. Kat dayta ti magustuakan ko na. Ngayon magyaman na kiti panangayali kakam kanya. Talaga patpat ganak una yan. Romualdo, Katagupan nyo a babae ana inaig iti biyag ko sikat nalailo kanya. Adayo, di pa kay dumaam katakwad. Oray pa iti mismo nga asawa. agyamanak. Sige, may rasol sa anak ko nagpayag. Naglagi pa, saan ka nagpaspastrag iti sa bali a tao dito'y pagkasiraam. Am-amom man, when lusang. Nakalin nga konti init. Na yung paglaangan. Taas sidag iti baybay, iti hotel. Ang nakipagkitahan ni Madam. Kadag iti pada na negosyante. Nakita kita alimada ang lalaki. At nakaduhada may sa babae as sekretary kano ti korporasyon. Pagsusumpo ng daan negosyo. Ay, nasaysayatan at ito'y igit ti baybay. Pagpalabasa kiti oras. Ay, malagip ko iti agayan ayat kami kini Mirasol. Masansan na makadanon kami dito igit ti baybay. Ngagpaspas siya raging ka iti na minsan. Kaya't, ay, nakalipat kami. Siya, ti umuna ang laki, iti biyak na. Ni Mrs. Agarpo. Umawawag. Amangan at damasapol na kanya. Hello, madam? Himbawon ko ni Myra, magkitakan ka, ngawawan ka kano. Sa dino tayan mo, takino natin security guard na pimanaw ka. Adak dito igiti baybay, madam. Kasanoon ti panang rabiin? Jak pa mabisin, madam. Asidaglaang dito eh. Umayak to di tayong tun, madam dama. Anya nga ta, no awagak ni Marisol. Awagan nak ni Samuel. Hello? Hello, Mirasol. Apay nga nawagan nak? Adak dito igiti baybay nga agpalpalabas. Iti oras kabayatan ti pananguring ko kini madam. Makamit-miti kadag iti negosyante. Kasi hotel dito eh. Saan ka din ngayon bagak idikan kan, adi mo ulitin ti umawag kanya? Talagang sa asaan pa'y nagmaumaw ti kuram kanya. Malakip ko nga iti agayan-ayan ta. Kat dito igiti baybay ti masansan ang pagpasyaran ta, kag pagsalitaan ta. Mga asin, saan mo ay palagip kanyak dahi ta? Napanggaputag subli kanyak, saanan ang mabalin? Agting nga lang rutin tirabi. Nakadua pala tilogan dito sentro ti syudad. Ino sa anak ko nakainom Ardo. Amangan no naturo ka kita. Malagip mo gayam dayjay ang lalaki ang nakita makinakuyog ni Margaret. Apay, boss?
Kahit ko nga amuan, tikin na siya sino daytay. No empleyado when no driver ni Margaret. Sige, boss. Medyo atan-itat ni Madam Margaret. Nung napintas pa lahat. Nagsilos ng tamat langatan ni Cesar. Kat no nakachik-chik boy. Nito pa ngamin may rason. Ay, di na kaya't nga sa pali na makaasidad kang kuwana ang lalaki. Oh. Madanon kagayam diti opisina, Mirasol. Kinunan ni Ardo itay makasubli ija balay ang nakapanaw ka kanon. Nagururayakan ko na aging kaiti pasado alas 8. Naira na nga delima sa taxi. Imayaklat tam dito opisina. Kaya't sapay ko mata saan ka makagura kanya ko. Tengan tirabi ang nakasangpat kami kini Ardo. Kat itay makariing at pasado alas 7. Naladladaw pa'y ang nakariing ni Ardo. Napuyatan ka gayam. Siyempre, nabando ka ng biyahe. No, mapirma aklakit di dagiti nasisita papeles rumwarak. Papanak maturog iti ginatang ko akondo as asidag apagawidak. Adda ka di na schedule nga appointment ko. Mabitlahan pa kita. Saan ko may kabesa? Mirasol, amangan no kayat mo ti umakar iti nagatang ko akondo. As asidag apagawidan. Kuha. No, mabalin ko ma. Naruma kami rin pakas kasiraak. Napariri jay ta aduti mo yung itaglawlaw. Aduti mo lak amasetas. Kaya't may ayo ak kadagiti sabong da. Sige, saan ka pilitan di mo kayat? Ngam addan to pa nagkuyog tama pa ni Timol. May sa tinaka-appointment itang aldaw, sir. Ngam, inton alas 3 pa ilaan. Inaldaw nga ato ti pakakumikuma ni Mrs. Agarpaw. At tamanan nakimitingan na. So nga dak kita dito restaurant. Amasansan na pangaldaw. Bro, mabaling ka dito makilamisaan? O retag may sak? Mabalin lata bro. Gusto malasin ko dito ang lalaki. Diyak malagip mo sa dino tinakakitaking ko hana. Kinapudno na sa namangan tipanggap ko dito restaurant. No di kat sika. Ha? Dalang kahit ko adamakin. Anya ti relasyon nyo kini Mrs. Agarpaw. Ani Madam Margaret ti kahit ko asawan. Awan ti relasyon mi. Empleyado ak laang. Masansan nga imaniwa. Nakita ka kami nakadwam ni Madam Margaret. Iti may sapas kan. Awan. Malagip ko no sa dino tinakakitaking ka. Anyay tayo tinagan mo. Aywan gayam, siyak ni Samuel. Samuel gan tinakan mo. Siyak ni Ardo. Sana naskan nga ibagam kini Mrs. Agarpaw da ito. Apa nagkita ta. Talaga nga inururay ko tiawag mo. Sige, baka mo kayo. Siguraduhin nyo, anat algad ti aramitin nyo. Ha? Sige. Katne, abdapi papanak. Awan matlaangan ni Ardo. Ne, aping awagan nakailan ni Ardo. Hello, Boss, nakasalit ako ni Samuel. asino Samuel? Tinakita kiti akadwa ni Madam. Iti dinarayon tayo paskan. Empleyado kan pasaray driver na kanra. Kastagayam. Ngam, kinunakan ko na abak na kan napintas pa lang ni Madam. Katamangan, no? Saan mo nga ituloy? Umay kagat din. Sige, bye. Saan nga kamkamalitay dyan lalaki? Uray nagsina kami kini Margaret. Dak kaya't aliputan na. Agyaman at pinatgam ti awis ko, Mirasol.
Naputa ko na mga aduti makakita ka na tayo di parke. Iso adito igit ti baybay tinapananta. Takno maminggakan. Pinagustuhan ka sa ngayon. Kalpasan da ito pangaas. No? Sardangan na kon. Pakawalan dak. Kaya't ko adamagan no kagurgura na kadipay laan. Nasa ang unay ti panang baybay ang kanyak. Pinanawan na. Kaslawan city. Manulat ti tawan ko, edi. Inayat ka. Impaay ko ti amin ko ka. Ngam anyat inaramit mo. Pinanawan na. Pakawalan dak. Nagpali na katakro. Nagbutan kay timbagak, edi. Nga amangan no. Agsikugak, iti pan nakalipat ta. Dahita ti kahit ko amamuan. Awan anak ta. Nagnervyo sa edi. Inpapan ko lang nga masikugak. Ngam saan? Ita, mabalin ka di asaan ako nariribukan? Pakawalan dak. Ako na ka nagbiduta. Wan, nagbali na katakrot mirasol. Numabalin na ko ba? Ikan nakit isabali pa'y aguntaway. Kalpasan tinumano at tawan abinay-pay anak. Sana ka mamati ngay baga ngay ayat na nakpailaan. Iso nga inkalikagom ko, tinangawis king ka. Tapno makapagsarita ta, mirasol. Lading itak, saanan ang mabalin, Samuel? Awanan ti sabali aguntaway para katata. Ay, niya ti kaya't mga sawan iti dayta. Di na kon ay ayatan. Saan ako nanawaya? Adan sabali nga gikot iti puso. Kan, gusto ka? Saan kan ngay ayatan? Anya, Lading itak, apay anyat namnamaan? Or orayan ka, ginggat-ingganan? Well, saan ta makapagbayar dito igiti pay-pay? Masapang nagsubli ako na iti pagkasiraak. Kan ulitak, Samuel. Daytoy kuman, ti maudi apa nagkita ta manan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Alam na ang mula ko man ni Samuel. No kasano ti ayat ko ang mapagka iti kawar. Di ba nakaadipon ko kini Romualdo? Awanan ti mabalin ko. Nalukuyak. Ngam sa anak ko mga binaybayan. No inayat naklat ako. Ngam, no apay anay turak pa'y tinabaybayan. Nirong mo ito, awawagan na. Amang madaw na nagsaksana ta. Ikaw kumakakalindan. Hello? Hello. Matamamang rabrabi kami. Nalagip kang awagan. Nangan kakadid. Kalkalpas ko laan. Talagang awan man oras ko namang pasyar keng ka di pagkasiraam. Mailaw akong keng ka. Alright, aka na yung tamat nagkit-kita iti opisina. Oray lang kung mamaawis ka mga ang nitiwara. Hanggang parang at ng tukuntaway ko itong bigat. O sige nga rudan, ituloy mi pa iti manggrabi. Sige. Sabay ko ma. Takanayon asaan nak amasango ni Romualdo. Gapo tamabut-butay na. Oray narabian ta iti napananta. Masapol. Ngay karigatam ti masapa amang sukon kini Mirasol iti pagkasiraan na. Sakbay talasotso, alda ka ni Diay. Ikarigatak, boss. Kaya nga mga numalipatam ti kanayon ngay bilin ko king ka. Wanawanam ti pagkasiraan ni Mirasol. Ramuam no adamang pasyar kan kwan. Yakay at nga damang ngagaw kini Mirasol kanya. Anya ti yarami din yung numaduktala nga dasabali akay na na boss. Saan na mabali na mapasabag na ita, Ardo? Pumatayak. Mawatam.
Daon nagsakit ni ti pampanunutem Samuel. Kasla sa ano anadlaw nga da ako ni ti sangwanam. Ha? Ay, ma'am. Pasensya kayo lang man. Adda ka di problema? Adala pang panunutak. Siya akong timang bitbit iti bagyo. Tama pantayin, ma'am. Okay. No, ada problema. Saan ka nga agbain na mga ibaga kanya? Nang runa, no, agparikot kay ti kwarta. Matulungan kay ti dayta abanag. Pagyaman naklaunay kada kayo, ma'am. Ngam, no, may papani ti problema iti puso? Saan ka siguro na matulungan pa dita? Ang problema anak kini Mirasol. Sa anak to kanon akayat ang kasarita. Anya nga tanong amwag no asino. Ti kunkunana akayan ayat na. Naimbag ta nakamakam ka pa, Mirsol. Imbilin kami ni Boss Romualdo ngay karikatak ti masapa amang sukon king ka. Naung tanak ko man. Kapag isa rumwara ko maitayan, ngam awan ti problema ita dayta, Manong Aldo. Awan di problema. Siyak na da problema na, kas pangaligan. Naladaw ka na kariin. Napuyata na, sa adutin na ramid ko. Di ba iso kami nga ramidat, inton madamdama. Isu madlagay makasla... Kasla nagsangsangit ka. Saan? Abay ko mangagsangit ha. Naragsaka, awan problema. Talaga nga ron ngay ayato mi boss. Itilaksit ti ba at titawan niyo. Manong Ardo, anya ti kayat masawan iti dayta. Ti kinabak ng laang ni Romualdo, ti kinamat ko. Pasensya ka na. Gam, saan na dahi ti kahit pasawan? Saan na kumangipulpulong, kinipos? Saan ka madanagan? Diyan ko galit adi pulpulo. Ada pa'y kahit ko adamagan king ka. Ngam saan ko sa bali ti pangipapanam. Kahit ko nga ngagsarsarita ta, kabayatan ti panagmanihok. Amangan no may sugelak. Anya ka ti dayta? Iti dahi ta kinapintas mo, awang ka di tinagararam king kay di, when no nagbalin na kayo na yat mo. Ada? Saan kami nagkatuloy? Baring sumpatan na. Hello? Naimbag, ta sinong bata am tiawag ko, Margaret. Sa mula kid di anam namaan nga awagan ka. Nasuro ka na makatawan asaan tangag dandan na. Kan, saan ta nakapagsarsarita. Nagawid ak pa yan iti balay at tawid ko kadag iti dadakil ko. Anya pala ka ti bibiyang mo kanyap ko ma. Naingar ka lang ta iti panagsasawam. Saan ka kadi pa yan nairwang kanyap? Nasayat lang, di pa nakisarita kadag iti saan arinukar ti puso kan panunod na. Kunam no asino ka kadalusan. Asino ayati pagpapanakal mo. Pimanaw kay Yabalay, tapno maarabid mo, ti kay kayat mo. Inawagan na ka di, tapno, sidiran na klayang, Romualdo. Saan mo kumangay kulagit kanya, tibukod mo nga aramid. Saan ka ngaging kukunabay? Amok nga damat ka din dinam. Adayong nga bubing nga medisika. Ni Samuel ka dito ibagbaga, Romualdo. Oh, empleyado klaan na dyan. Saan nakakas ka na gitidatuman ita? Masansan nga pa imaniw kaputan na patag di pagtang. Kan, siguridad siyempre. Nuwawan iti sa baling ibagam, idapagod ti cellphone ko. Hinidap ng agpaisan. Nasken na siya ka mismo ti makisarita iti dayjay alalaki. Tiyawanan bain a lalaki. Nakaululi makan ti biyag ko, riribukan nakit din. Nakita na gayam ni Samuel. Akadwaki di, adimar ay itipaskan. Ha? Pagatapan na nga da relasyon mi. Oh. May sala nga anak ti pangibilbilang akin ni Samuel.
Oh, ma'am? Ni Samuel. Sobrang kalatan, Samuel. Ilukat mo tari daw. Ay, ma'am. Imbaon nak ti sekretaryo ang mga kadag ito papapeles. Kasapulan nyo kanula unay. Wan. Sige, idisom di talabisan. Pandagam tapnosan ang mayangin. Mas pasimbangan pa ilang tirik na. Nagawan na ba inday dyan lalaki? Nakululi magtibiyag ko, riribugan na kid din. May aklatan. Uray man asino ti ikabalay na babae. Ha? Wrong timing gayam ti isasarat ko diti opisina yo, madam. Awan na nyaman na dito, Samuel. Awan pa pakainaigamit iti ito eh. Ha? Di ngamin sigod nga asawa ak timawag kanyak. Nakita na kagaya makaduak. Hindi nagpakuyog ak, di maray iti paskan. At tapon nakit din nga da relasyon ka. Malagit ko ti pan nakisarita na Ardo kanya. Inlawlawag kumatking kuha na, driver na klaang ni Ma'am Agarpaw. Ay, wag silosa nakagayam ti asawa na. Naimbag ta, pinagkarinak ti nga Ardo. At saka gipulpulong. Ita lang ang nakita kung kasano nga agpungtot ni Matam. Isunjaklatan ipulpulong. Tinagsaritaan may kinaakto. Agya man nagtapinat gam ti awis ko apa nagkita ta Samuel. Aginong takabayatan ti panagsarita ta. Ay sir, jak unay agin inom itinasangar. Ngam, magustuhan kayo. Nasaya at sana ka na ram ang mapagbabaynan. Mabain na kada kayo sir. Nakabakbak lang kayo. Idan to nanumuaklaan. Malasin nakmat siguro niya. Siya ti asawa ni Margaret. Sir? Nabayagan na saan kami ngagdenden na. Ngayam kaputasan kami ang nagsango iti abogado. Tapno pagsaritaan mi ti panagsinami kuma. Agasawa kami bailan. Sir, agpakpakasi kada kayo. Saan da kumapagsilosan? Empleyado naklaang ni Madam Margaret. Nasaya launay. Kagurak ti tao ang narigat akasarsarita. Diya kaya ti maliputan. Awan kay mudingam Samuel. Katamubon no anya ti pagtungpalam no siya ti kalabanan. Nadanak mo ti gundaway mangipasyarken ka. Inawis ka mangal daw dito restaurant mga nadan tumanan kelada papanakin ton malam. Talaga nga ado ti pakakumiko, Ma'am Romualdo. Wan, nga may liwakin ka. Awan lang kami ti panawan ko nga umay sa apartment mo. Nga madan tulad tagundaway. Ni Ardo Gayam? Saan ka madanagad kang kuana? Imbilin ko itay kang kuana ang mapani ti kayat na abanganan. Saan lagid diyang agbarbarte. Kayat ko at watalaan ngagsarita. Sabi ko matakanayan naman kumikon. Kat kastilan, di relasyon ni. Kumusta gayam ti pamilya? Nasaya at damat. Kung nati kasinsin ko, di nagkita kami. Kailiw da ka nung mata makitan. Nagpauit ka kumay ti kwarta para kadakwada. Sana problema ti kwarta, Mirasol. Uray kasano ti ayat ko sumarong karkadakwada. Tama iliwak mat. Awan oras ko. At dantulat na panawan iti dayta. Kuyugan kantoin ton masangok. Kaya't kumat amam-amoy na. Agyaman hak. O sige, mga tangaro din. At dan bukod na pamilya aming ganak ko. At dapayan anak na. Arapaap ko amadaan ta ko mamut iti bukod nga anak. Anya? Atong tinakawanga kaputi dito yung nagtilogan ni si Romaldo.
Agong ito na makita na anak karugrugit. Sa masapol adalo sakto na yung bagay. Itay pa yan nakahis, tambaya kita sidag ti pagkasira ni Mirasol. Rabin. Awan pa'y nakita ka na pa ni ti pagkasira na. Awaga mang kiti ni boss. Agungit lakit iti dyan no rayak ang mga awak kanyak. Masino ko mati makaiturid ang mga aram kini Mirasol. No amuda. May kapkabalayo ni kasira ni boss. Napagkatakalaban ni boss Ronaldo. Boss. Gyamanak na sinong bata niyo tiawag ko. Awan pa'y nakita ka na pa ni ti pagkasirana. Maputing dalagid ni. Adun tinainom ko tapno sa anak nga alos si Isan. San boss? Sana ka mabartek? Sana kas Karina mabartek ak boss. Nawun nga rod. Tingnan tirabe. Sige boss. Pumanawa ka rod din dito. Bye. Nabayag ako nagtrabaho kini boss. Ni Mirasol di kapintasan. Naama. Ngem sayang. Tani boss di nagtinagan. Nabayagan nga muk dayta. Kat dayta ti may sa nagapapaan mi iti. Makamuno sa ngagnakan. Diyak maawatan nun ano naunay ti ado a kwarta. Di adalamin nga anak ni. Sige nga Rudan, adan to sa bali akong daway pa nagkita kan pa nagsarita ta. Bumaba akon kat agur-uray ti driver ko. Day tapay ti pangagurak. Napagsilosan nakit din. Diyak kaya at basol. Iso nga uray kas-kasano. Kaya't ko lang nga pagnakmaan kan pagbaliwan. Sige. Madam? Samuel, natagtakan kan sakit yan nagurure kanya. Masitsya ka na. Imawag kami ti may isang amigak. Awan ti anyaman na, madam. Sige. Mapantan. Kung naklarod kan kayo din nga ingkaan na kon Samuel. Pinilit na kid din nga may dito eh. Ayayatan ka. Pangasim. Ikan na kumay ti sa bali pa aguntawan. Saan na mabalin kung nakmatkin ka? Saan ka kadi makaawat? Ayayatam ka ti unay. Wenno, napilitan ka kadila ang anakin ayat king kuhala. Gaputan na sakit tinakam mo. Iti pa nang baybay aking ka. Agdandan na kamin. Kat saan ako na makapaluspos pay kan kwa na? Ti kayat ko ang maamuhan, Mirasol. Nuhay ayat lang ka ti. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kung naklarod idikad ka na sardangan akong Samuel. Pinilit na kid din may dito eh. Ayatan ka. Pangasim. Ikan na kumay ti sa bali pa Saan aguntawan. na mabalin? Saan mo ka di maawatan? Ayayatam ka ti unay. Samuel! Bueno, napilitan ka laang anakin ayat king kuhala. Kaputan na sakit tinakam mo iti panang baybay aking ka. Agdandan na kamin. Kat saan ako na makapaluspos kan kwa na? Ti kayat ko amamuan. Nuay etam ka ti. Apaya saan ka makasungbat, Mirasol? Naskan ka di pay lang asaludsudom kanyak day taaban. Apay ko mamakidanakan kwa na so noosaan ko ngay ayatan? Apaya nagdumog ka. Apaya saan mo may parang dagiti matang. Pangasin, saan nakariribukan? Para iti pagimbagan ta rito eh. Ada ka di problema. Lading itek.
Panawan kan. Ang mga nopan ti asawa kiti pagkaskasira kat maduktalan ng awa na ti Jay. Mabitlaan. Kaya't kung agsarita tapay. Ibatang ti imak. Ha, agpagpakaasyak lang arudan kan ka. Panagkunak. Saan ka anaragsakit din na ti asawam? Mirasol, nakasaganak at tumulong ka. Nakasangpot ako dito pagkasiraak. Yung magtimtimbayok pa lahat. Kasla marikrik-nak pa lang ti panangarakop ni Samuel kanya. Noong muna lang ko, ma. Nga iti masansan na pa nagkita mi. Kat nariing ti sigo darik na kankwana. Ngayon kasano. Agamakak iti mabalin niya ramidan ni Romualdo kanyak. Papalawak na unay ni Samuel. Naapay a binaybay anak. Kapoy ti panagdardaras ni Mirasol asimbra kiti pagkasiran. San anadlaw ti nakaparada alogan ko. Kas imbeli ni Boss Romualdo. Awaga katagos. Apaman na sumangpat ni Mirasol. Napanan na nga tangamin. Amangan no ta sa pali akayan ayat nakasignara. Saan nga ta amabutang kini, boss? Boss, agyaman ta nakontak kayo. Nakasangputan ni Mirasol, boss. Awan mat. Awan nakita kakadwa na. Nang itulnog kumaking ko na. Nakataksi, boss. Yung nadlaw ko ngagdardaras. Sige, boss. Sige, urahin kayo. Awan, boss. Pumanaw ka, Dagos. Apaman na sumangbat kayo. No, dahi tati ko na yun. Sige, boss. Bye. Ne. Dakas sa mataramidin ni boss kini Mirasol. Ngam saan nga ta amasyan kat nakapimpintas. Romualdo? Naklaat ka, nakakita ka niya. Diyak namin namnamahan nga may ka. Kulak no, tanapanan nyo kini Ardo. Saan kami ang nagbayag? Anya nga oras sa sibagbot ka? Binaon ko ni Ardo amang sukon king kaita hinggang awag ka no ni opisina. Inawagan na kami ti kaadala kati koleyo. Kat nagkita kami. Nagkita kami ti restaurant. Ngam saan ka nagbayag ta, nagdardarasa ka nagawid. Kasla nagsangsangit ka. Talaga nagsangsangit ha. Tayo nakalugan ako ni ti taxi. Imawag ti may sakasinsin ko. Agsakit ka naman ni tatang. Mariribo ka na. Kasta ka di. Akat anya nga ruti aramidam. Agawid ako ma. Ang amrabin. Itulnog na kakuman ni Ardo ng adamasapa apapanan mi. Sana ba nin? Aglugan aklangan iti boss. Naskan nga agawid akat agyaman ak numawatan na. Sige, sige. Maturog kan. Pagkalma ang tiriknam. Nunas ka na ma-hospital ni tatang mo. Sige. Siyak ti makam mo iti magastos. Tembak unay ni Romualdo. Ay, Diyos ko. Pagkunan na ko, ma. Awan sa bali na panunod ko apambal. Am kaklaunay. Ama-amuan ni Romualdo ang nagkita kami kini Samuel. Kan maduktalan na asigod a kaayan-ayat ko. Nang runa no, maamuan na akayat nang agsinubyan kami.
Padasak man nga awakan ni Mirasol. Madanagan matlaang maduktalan ti asawa na. Anak isinara kanyang. At ang mga anuan niya titakas nga aramidan na kingkuhana. Ngayon saan nga ta delikado ti panangawag ko kingkuhana. Adita. Agre-ringan ti cellphone na. Hello? Mirasol, kumusta kan? Apay ninawagan na. Dandaninak na doktalan ti asawa. Binaon na gayam ti driver na magsukon kanyak. Kasta unay ti putun ko, Samuel, mangisarsarak ka. Nadlaw na pa yan nagsangitak. Anya, Ang babban ko lang ang masakit ni tatang ko. agsamsangit ka manan. Saan? Masuro na klaan. Ingramraman ko ni tatang. Kapukan ka. Nagpapambara ko. Nakapakaada ko nga agawin. No kayat mo, agkuyog tan. Anya? Nabayag mo tan adyak nagawid. Saan na mabaling nagkuyog ta? Naamangan no pa si Imnak ti driver na. No pa yung baga na nga dapat kapapanandayin ton bigat. Umay kan tulat ang arudong danunan. Kasapulan mo't nagpakadak iti boss ko. Oh, nagsapa ka ba't gimbay dito balay, Samuel? At pati napatag nga ibagam kanya. Pasensya kayo niti panangsinga kada kayo, madam. Ang mga lumat maturog ka pa'y pala. Nabayaga ko na nakariing. Apay, ada ka di problema? Madam, agpakada ko makada kayo. Ada di titi sigod akayan ayat ko di lugar me. Kat gaputagawid, surutog ko ma. Iswa, jak makasarap, iya opisina. Pasensya kayo no biglaan. Adon sa launay ti pagpanunutam. Nalipatam, asabado itangal daw. Ay, ay gayam. Palubusan ka. Nabayagsan na di ka naghawi di lugaryo. Kaano nga ron ti panagsublim? Ikarigatak ti makasubli dito aging ga inton rabiin no bigat, madam. Amangan no ka sa pulam ti kwarta? Tapi kwartak, madam. Agyaman na kiti pan nakaawat yung kanya. Awadan yaman na. Kasla anak ti pangibidbilangakan ka. Kat nakasagana ka tumulong iti anyaman na problema. Nukas pagariga nagsinubyan kayo ti sigo na kaya nayat mo. Kat mapanunot yung tagkasal. Siyak to, ti may saan ninang yo. Saan ako na pinasurot ni boss iti masapa papanan na. Tasurutik ka na ni Mirasol iti panaggawid na yung lugar ta. Sa balin at tao na ti pinasurot na nangin maniho keng kwana. Kinuna na kanya ngayawag ko adagos na niya ti manuktalang. Nagatak sakit diya nagpambarlang ni Mirasol keng kwana. Nga puta, yak kabisado ti lugar da Mirasol. Sinurot ko dito terminal. Ano sak? Surutit tipo sa nagluganan na aging gay ti makadanon. Sa anak ka no Apolos nagpakita ganito. Nabayag lang nagpaiso na di ka nagawid. Adon ti di mo asan ti lugar tayo. Kasla agtitinaer dagiti ka Aruba ang nagpatakdar iti dadakkel ang balbalay. At dapay ang resort dito igit ti karayan. Samuel, Ani, apay nagsinai kami Rasol. Kan, mas na makasangsangit ka. makonsensya kami ni ti pambar ko. Kas laki na ikayat kumutang nagsakit ng tatang. Nairanran na lang ata. Di kayat ko pagsaritaan ta. Kat may panggap ka data. Kayat ko maamuan niya ti marikrik ng kanya. Saan mo ka di maawatan? Kahit mo talagang agsangitak. Saan tanga mo ang mga no pinasurot nak? Di mangikap kabalay kanya. Ano kasta? Kakakabalay mo laang Mirasol. Saan na ka ngayon kasar? Saan? Di na mabalin ti mangikasar ta si aasawa. Ijaking paggarop. Kati tata na amamon ti puntong Samuel. Kadurman nakon. Saan ka di? Katleta tiga po na nga daywan nakon. Saan, Mirasol? Saan? Saan agapo iti dayta ang amoking kwa? At adhapay at arigagaya nga agsinublyan ta.
Ket tulungan ka ang makarok at ingwana. Sa kanak launay na nagsinubyan kami matlaan kini Mirasol. Ay, dakala pa rikot isang sangon me. Nalabit, apakaisagmakan me. Ngam, asa ko lang matulungak ang makawaya-waya. Nas ka na mapagkatikawar iti panak. Di pa na iti day siya lalaki. Kasda ni Ardo day siya. Ngam, sa anak nga ta anak bitot. Ngam, anya ko mati aramitan na ditoy. Agrog-rog watak tayo nawis na ti may isang amiga kung akita kami ti restaurant. Ada siguro napinta sa damag. Tayo nawagan na, ha? Well, ma'am, managsaka na kamang ipadamag kada kayo. Anang sinubyan kami ni tisigot akayan-ayat ko. Oh, maragsa ka na ka makaamoy ti data. Kasar ka din ti sumaruno. Wah, dapay problema, madam. O, anya man dita problema. Nakasaga na ka tumulong, Samuel. Agyaman ang klauni kada kayo. Abang gayam, kasta ni Ardo din nakita ka. Oh, anya kumatyar aramidin ni Ardo dita. Kanapit man lang. Itala mabak nga gamam mo kayo gayam ka ni Ardo. Eh, jak sigurado, no iso talaga ni Ardo Daiji, madam. Ang mga kaing ingas na laan. Bueno, at siguro ang muna. Nakita kami idin kini Ardo. Sakla na istorya kada kayo, madam. Talaga nga wanti na istoryang kanyak may panggapiti dayta. Sakla ko man kaya't amamuan nyo. Kanya tinagsalitaan mi kini Ardo. Ada ka dinas ka na maamwak. Madam, mabain ang launi kada kayo. Pakawalan tap ko ma, iti panagulbot ko kada kayo. Ibagam kanyak no niya dayta. Ure, tanang sayat mo dun ti kasasan ni tatang. Agsubliak mo tla dapos. Nang ibati aklatan iti gatad nga igatang da iti agas. Kanunas ka na pa doktor da. Talaga nga ato ti kwarta ni Mirasol. Samuel, apay na kung ulimag ka. Agkuyog talaangan. Agkalugan tayo iti kotsek. Ay, saan? Amangan no pasukon nakto ngamin. Iso nga ang basak. O sige, pamanak tangarudan. Nagkariya kami kinipos nga agawid ang katagos. Romualdo, anya tararamidam dito eh. At daga din nakaskas daaw iti dayta, Margaret. May isa ka negosyante. Ang mga pang panunod masursurutan ka. Amok ngawan ka po na biyangan na pailaan. Daytalaan, ureno sa antan nga agdandan na nga agasawa. Agselselos ka pailaan. Ipulagin mo kanyak ti bukod mo nga arami. Hindi ka di manon ti sasawa mo. Saan ka makapagulbot kanyak? Nagpulong ni Samuel. Si kalakit iti nang bilin iti may sa kadagiti taong tapno kasaritanak. Ni Ardo. Saan ka kuma nginas asit ganan? Diyak na ti makisubangkan ka. At datapay mat nga rod dito yung restaurant. Awan mo ti karkar na anak lang ko. Managatap lang amin unay ni boss. Mabuti nga maagaw da ni Mirasol. Imbilin na no agawid din ni Mirasol. Kat pumanawak mo tindi tayo. Iso asinurot ko aging ti terminal di boss. Umuna ako na. Tas kunit tulangan iti terminal. Nakasi timbilin ni boss. Ay, nagsaysayang lang iti oras. Kat nagbambanog lahat. Agad ang darong ginaglugan ng kabos Romualdo. Kalpasan tinang nga oras, ada akong kita.
Malaksid nung managdagas dagiti driver ken konduktor nga kape. Pinilin ko ni Ardo nga umay nakasukunan ni terminal. Sige. Sikat makan mo. Kunak tupay. Kasanungangan yung manutak ang nakilukan ka ni Samuel. Oh, nagunay magkamandan. Oh, San ka pa yan nagipadamag may panggap kini tatang mo? nasayat mo't basitan ti kasasaan na. Agistorya ak tulatan into makasangpetak dita. Naimbagmat. San ka nagpayag dita? Kasapulan kay di opisina inton bigat. Amok. Isungin ka din ko tiyag subli adagos. Ada ka di pa ibagam. Maturog ako ma. Ada nagsardang alugan ni Tibatok ti pagkasiraan ni Mirasol. Ha? Ni Mirasol ka tadayay. Nasuro ka na may isang oras ng urayag. Ni, mabitlaan. Basta adan nakakita-kiti day talugan. Agyaman na kiti pa nagitulod mo kanya, Manong Aldo. Ni Aldo. Itulog ka nga to, laging itirito ti pagkasiraan. Ano ti kita sa Dapat mo? di magbagat itibag mo. Saanan? Kabailak na ito nalagaan. Sige, si katimakam mo. Ibagat to lang kini boss, ano itulog ka. Awagam tumutlaan. Sige. Ni Mr. Agarpaw, ti boss ni Mirasol. Ha? Isok ka diti mangikabkab-balay ki ni Mirasol. Ay, saan na ani pagbagat ito'y kanya? Diyak nagdamdamag ko na. Gapo nga ta saan na alam namakan nga amok ni Mr. Agarpaw. Nakasubli ni Ardo itilugan na. Ngam, saan pa ipimanaw? Apay nga ta. Ay, nas ka na makasaritak ni Mirasol. Uraya ka makapanaw ni Ardo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Si Kagayam? Diyos ko, kung mo nagsubli ni Ardo. Isugayam din nagtuktok. Naklaat ka, nakakita ka, Jack Mirasol? Diyak naman nga umay ka. Mapali na kasarita ka. Pastor ka na kuma. Ngam, No pong panunutom nagsubli ni Ardo. Sakbayak na imay dito'y sangot yung pagkasiraam. Kalpasan na nakapano ni Ardo. Tabayak pa ilangan nagpalpaliiwag. ako rin ka. Apay ngam amom ni Ardo. Pastor ka na. Tapos may ilaw-lawag ko alaimbang. Umuna pa nakakita kini Ardo, edi kinuyog ko ni Madam Margaret, iti dinarayat na apas kandaan ni Kusyante. Madam Margaret? Kun? Iso ti amok Mirasol. Nalapit. Pinasiimnak ti amo na. Beno ni Ardo ti mismo ang nagatap. Nada relasyon mi kini Mrs. Agarpaw. Mrs. Agarpaw? Anya ti kayat mo asawa ni Tidayta? Amo ka makigtot ka. Kasmat iti panakagigtot ko, iti panakakita kini Ardo. Anang itulod king ka. Sumbatam ko madagiti damagag king ka Mirasol. Ni Mr. Agarpaw ka ti boss mo. Apay, saan mo sinumbatan ti saludsod ko, Mirasol? Bueno, puno ka ti atap ko. Ni Mr. Agarpaw ka di mangikabkabaliking ka. Diyak na yung pag-arap, Samuel. Mabainak launay kan ka. Apay, yan nakabaybayag ka, Ardo. Itay pa, ingin ururay ka. San nagpa, ingin awagan.
Tinungpal ko lang tibili niyo, sir. Diyak pa ilaping manaw, kalpasan na nitulnog ko ni Mirasol. Nabay ka nag-isis ng bahay kitirwar. Sa nagsubliak, kalpasan ti kagudwa oras. Kat, Awan mo tinakita ka na pa ni ti kasira ni Mirasol. Kaya akong di manon pa eh. Tamangan wagatap kanya. nasaya at tamom tinararamid mo. Kaya't nasawan nga itikawan na dugtalam amang paspasya na kenkwana. Awan makaiturad amang arem ken Mirasol. Sino kumamat ti makaiturad, boss? Kabutang da kay lagi di. Nabayagan na nakapanaw ni Samuel. Nabanog ka ng biyahe. Sana ka makaturog. Diyos ko. Anya da ito yan as na street ko. Asawa gaya ni Romualdo, ti boss ni Samuel. Nabayagan na pagbutbut nga kamabali na raoten lak ti asawa na. Ni Romualdo. Anya nga ta. Nujak sumpatan. Mabalin ko ito may pambara. Nakaturog ako. Sumpatak malangan. Hello? Mirasol, siriring ka pa'y lagayap. Nalukaga kiti panagunit sa cellphone ko. Ada ka di kayat mo nga ibaga kanyak? Kaya't kalaan nga kumustahan. Nasa yatak mat anak kasangpet. Kan saan anak karo ti kasasaan ni tatang ko. Nasaya at nga rod no kasta. Sige, itong bigat lang nga nakasarita ka. Bye. Bye. Kasano iton? Anya ti sumaro na mapasamak. Kasano na madoktalan ni Romualdo? Anak kisinubya, anak kini Samuel. Amang ano patayon na kami. Manipot pa iti. Mariribong ka na. Anya nga tayo nasaya at garamita. Anya nga tayo patulong ako ni madam. Talagang sa may sultin ka rin mapanagsublim, Samuel. Kumusta tayo panagbakasyon mo, ijay lugar yun? Nasaya at mat, ma'am. Tinam naman ni sungbat mo, naragsak ka. Kasalasaan ka naragsak. Adal sakit di pa kariribukam. Ada problema? Iba kang katakin ni madam Margaret amin. Kas kanayan ko nga ibagakan ka, Samuel. Nakasagana ka tumulong, nanyaman ti problema mo. Iso di kang babain, Ma'am? Kas lamay sa nga anak, ti pangibilbilangakan ka, ha? Naasawaan nga minyo na kiti anak may kinarumualto. Kat adada iti adayo alukar. Agyaman naklunay kada kayo, ma'am. Bayan nyo, tenton ada problema kat iuman ko kada kayo. Namnamam laki di ang makatulong ak. Ibagam. Malagip ko kayam. Kumusta kayo matitikayan na yat mo? May bagmanta nagsinublan kay matlaan. Madam? Sige. Sana bali. Ijay ito na opisina ti pag-istorya. Tani, agman-mani ko ka. Di mat ada kinasinara ko iti restaurant. Sakbay amapantayo ti opisina, madam. Uwan kayam, nalipatak mo ito. Naimbag tayong palagip mo dahita. Anya nga minayati pang panunutan. Nadlaw ko manipo di tayo dimteng tali ti opisina. Saan ka matimtimag? At ka di parikot mo? Romualdo, hindi pa lang akayat ko damagan kan kaday to eh. Mabuti nga lang amin. Ano mo maamuan ti asawa makadenden anak? Ang mga numay nakriribukan. Saan mo apakadanagan day dabanag eh? Adon ti babae
ngingkab kabalay ko. Diadal kan managam di asawak. Ket sana akabalan nga ramidan dayta. Malaksid kanyag. Ada ka di pa'y sabaling ay kapkabalay mo. Siksi ka lang. Rupat kwarta dagaya ababay. Sumagmamano ka dagwada tinagabroad tapno maliklikan da. Apay, nadamag mo day da kanya. Agsilos ka? Kwa, Saan ka ngagbuta nga mangibagan niya ti marikriklam? No, agsilos ka, maragsa ka na. Takayat na asawan day ta ayayatan na. Amum mailiwag law na ilgeng ka. Iso ngay karigata ki umay, di pagkasiraam, inton rabi. Nabayagan nga mukday ta. Bay-bay aklatan. Tapno saan kami gaaga pa? Saan ka pakibibiyangan? Takas na nagsina kami. Nasaya at launain wag nakaman. Wan amiga. Dagiti anak kan manugang mi kuma ti pagbainan na. Tali, agap apo ko kami pa yan. Ma'am, excuse me, ma'am. Kadagayam, kasasarita yun ti cellphone. Sige amiga, kastapay. Bye. Ay. Awati anyaman na, Samuel. Nakichismis lang ti amiga. May papantin ni Romualdo. Madam, Nababay na ko pagsaritaan ti asawa niya. Bayamon. Aramidan na ti kayat na. rimor ka no ti sekretaryo, ma'am. Ta, ada ka no nang ibaunan nyo kingkwana. Kinasarita, asaklangan ti mangtid kada kayo iti daytoy. Kaslang mo kon. Noon niya ti mapaspasamak iti pagkasiraan ni Merson. Mailiw lakit di unay ni boss. Nagadumot namin tinegosyo na apaka kumikuman na. Nasurukan na makatawan ng kabkabalay na ni Mirasol. Ngem, san na matlangin ang masikugan. anyamat din. Kadigdigos ko. Apay akas lang nagaangan na kailangan. Madanda na kanak. Saan ko mapasamak ti kastoy tinagbaitan bikin Romualdo. Madurmanak kiti bunik. Hello. O pa'y ngirabraman na kailangan. Pagyaman na ka nakasarsa. Nung kasapulan nyo di kandak, apay at diwin sa sapangin niyaw kanya. Mo yumat ajak kaya ti masibsingan. Sige, sige. Nono patid ti kandak, kumaya. Irugi yung latak. Wan. Madam tamalaan nga dakon nila. Diyos ko, pagyaman na. Oh. Pumanong matlaan. Sorry, sweetheart. Ha? Ingkarit kang kay tayal daw ngay karigata ti umay di ti apartment. Agpada tama eliti ko na. Tay talang dakilat. Nga di mawag kanyak sinalbag. Awan ang yaman na, sweetheart. Oretado pa iti sa balingan daw. Oh, sige, sige. Panawang kan tagur uray dagiti mawag kanya. Napanan? Ay, Diyos ko, ang yaman na. Nailiklikak man na, hindi pa kaisang makak. Maburbur siya anak mo't kinirumwan to. Uray rabi eh. Makumiko. Madandanagan ang itikadam di pagkasiraak, Samuel. Mirasol, adanas ka na pagsaritaan ta. Sakbay ang mamon ni si Romualdo ti relasyon ta. Apay, anya ti kayat mo asawan. Saan na naman sa apong nagbayag dahito ang relasyon nyo.
lumiklik kang tingkuana. Oray kasano ti ayat ko. Alam kasano. Saan naglakit di ako lubusan ni Romualdo? No saan nakaapalubusan? Libasam. Mabutilak. Ang mga nonya ti aramida ni Romualdo kanyak. Please, saan ka nga puta? Tulungan ka amang libas kini sa Romualdo. Ilamang ka. Aniya? Dandanig mo itong nalibatan, amigo. Naimbawag ka. Sige, wayakon. Bye. Mirasol, hasikapay lang ti makamo ditoy. At na pa nagapapanak. Diyak paikat na lagipan. Sige, Romualdo. Saan ko nga muna niya nga oras sa makasubli kami kan Ardo diti opisina. Mangibawong kantulangan iti kumatang iti pangaldawam. Tapnusan ka na rumwarpay. Agkuyog tantong agpasya rin ton malam. Sige. Oh, sige, mapanak pay. Awawagan na ti Samuel. Madandanagan ang manan. Hello, Samuel. Mirasol, saan ka di pa yan nakapag-desisyon? Ang nervyusa. Kasta unay ti pa nagkabagabag kapampanaw lang ni Romualdo. Napintas daw na akong taway. Nakaramit ka din iti resignation letter mo. Nagarami na kita'y bigat. Masaya at launay. Ibati mi ti rabo ti lamisaan ni Romualdo. Kalpasan na, Romuald kan dito bisita. Agpakadak lang kini Mrs. Agarpaw. Amuna ka di asyak ti madama nga kabkabalay ti asawa na. Asigudak agayan ayat na. Saan na pa'y nga mo? O sige, madamdaman to ng pagsaritaan ta rin tabanag. Askin nga awan ti masayang ka. Kaya kayo lang kumanta. Nasinga kayo. Oh. Ako may bagak kada kayo. Oh, Samuel, adya data. Ma'am, agpakada ko makada kayo. Apagbitak laan. At lang napatagapapanak. Agsubliak madaadagos. Oh, sige, awan problema iti data. Awan ti schedule ko apapanak itang aldaw. Agyaman ak launay kada kayo, madam. Awan na nyaman na. Basta sika. Abamang na may tulnog na kardo. Oray panawan nagtulatan. Mapanak tong ano tagkapi, sir. Kan makasigsigarilyo akpay. Saan ka ngagbaybayag? Agsublikan to yung opisina. Awagang kanton noon niya nga oras sa sukunan na. Sige, boss. Awan mo't lang kami naramidan ni di babanak. Kaya saan ka makastret na close door meeting? Sungag subli ka lang na yung opisina. Wen, boss. Nakumikom lang ko na ini Boss Romualdo. Ano daw tinigosyo na. Adya ka mo. Ano pa'y masansan ngay surot na kadagit iti duma. Abudi ka na. Pabantayan lang sa kanyak ni Mirasol. Kasla mabutang nga agawon da kang kwanan. Kabayatan, asaan ta pa lang ang matinong ti masluk nga ramidan ta, Mirasol. Ito'y pagkasira at ti paggilam mga aking ka. Samuel. Uray ta saan pa nga mo ni Sir Romualdo nga da relasyon ta. Saan mat nga mo ni Arto. Mabuti na kiti mabaling nga ramidin ni Romualdo. Nung maamuan na tinaramid ko. Agtalag ka kanyak, Mirasol. Saan ka abay-bayan? Pampanunutok pa ikay diti. Panagkasarta ti West tapno pagdin natin. Samuel. Api nagsangit ka. Saan nagkadya ka, Durman? Kaya't nakaikasar iti laksit ti amin. Nagbinduta kiti nagbali na desisyon ko. Mirasol. Ay ton kalaunan. Urayan niya pa iti kinatakot. Masyan kalahan kanya. Nga uray among apakaisag makam. Pudno nga ayat na ito'y amariklik na king ka, Mirasol. Nagbasol na king ka.
Oray, iti kasto ilawakas. Amalito pak dagiti nagkuranga kay ka. Samuel, mabuti na. Diyan mo, haginggat ka ano mailimbangan ta ni Romualdo. Ang mga nanyat aramidin na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Boss, apay. Apay tarubam. Apay at di mo kinita no adda ni Mirasol dito opisina. Saan ka diya nagpakada-kada kayo? Agsaludsod ka ba lang ganiyak? Anya na ito ha? Resignation letter ni Mirasol. Resignation letter? Ni, kilaat man dita desisyon na, sir. Saan na nagpakada-kada kayo? Ada pa'y surat na. Denggam, tabasa. Pakawanan na kumarumwaldo. Diakon kabailan pay. Nupay, mabuti ng aking ka. Ingkadang ko ti saan ang nagpakada. Sapay lakuma, na maawatan lang. Di na kon sa pulan, kan saan nakuman ariribukan. Saan na mabalin na ito eh? Boss, saan lagay mo nagikatan ni Mirasol ng empleyado yun? Pinanawan na kayo pa yan. Saan ka nagdimag ta mga numatibab ka? Basol mo na iti Aldo. Iso a pinagsubli ka at dagos diti opisina tapno mabantayam ni Mirasol. Yak nung naman nga ramido na dahita, sir. So, jak simbra kiti opisina yun. Kat, sino ti magnamnama nga aramido na dayto ya? Kinilahat na kayo, boss. Amang ano na bayagan na plano na dayto ti awanan bahin na babae. Impay ko amin akayad na sa kalpasan na. Boss, anya taramidon mi. Kaya niya pitaramidin nyo no saan namang sapol kang guana. Sige, boss. Mga bakit ikadwa ka mang sapol ka ni Mirasol? Sika ti mangidahulo iti mapan iti pagkasiran na. Di sa bali ang grupo ket mapan iti terminal. Siya kung ti makamungag dabag kadag iti kasingad na iti opisina no adda na ibagbaga na may panggap iti plano na apumanaw. Mirasol, pinagsangsangit ka anasang patak. No, nakasubli ni Romualdo ijay opisina, Samuel. Nabasa na lakit din ti resignation letter ko. Ang mga no pinagtignay na nadagos dagiti tao natap na sa pulandak. Malaksit kini Aldo. Adda ka di pa'y sa bali at tao. Ato, namjak amo no bodyguard na amin dagijay. Namin adon ang nakitak dagijay alalaki iti balay na. Nadlaw ko, nga dagdudugol iti siksikat da. Uri ni Romualdo, ada paltog na. Apay nga italhang na imbagam da ita kanya. Apay akasapulan na ti ado pasurot. Adda ka ti illegal ang negosyo na. Diyak ka mo. Madanaganak. Ang mga nanya tiramidan na numaduktalan ng ilamlam mga. Pagkalmam ko malang tiriknam. Saan na nga mo asigo dak akayan ayat mo? Alayo lakat ti atapon na ngalimlam ka. Saan naklakit di ngayon kaan? Aging kay titinak masapulan. Madanaganak para iti pamilyak. Ang mga niramraman na ida. Sapay kumata saan. Nukas pagarigan Mirasol. Adaan mo ka makatulong ka data. Ni Madam Margaret. Ha? Nung maamo na asyak di ka balay ti asawa na. Amang ano? Ipagaam mo. Saan nabibiyangan ni Madam Margaret dagiti pababae ni Sir Romualdo. Kasta nagsinadan. Taas andan ngagdindin na. Kasaritak to, Mirasol. Isulaang ti amok ang makatulong ka data.
Amin lagi din na babae ngayong kabalay ko. Pinanawan na. Nakarkaro, winukakaruan tinaramid ni Mirasol kanyak talinibasan na. Ni Ardo na ito yung mawawag. Hello? Anya? Talaga ang nagtalawan ni Mirasol? Kitawan pulos na bati, akaws na di pagkasiraan na. Anya di kunam? Nagdardara sa pimanaw, tabi naibayan na ang nakalukat ni Redaw? Huwag na gadi kakadwam, manapan iti terminal. Sinalbag. Nga panagkunak, awan sa balya pagkamangan na, no saan nga iyay lugar na. Sige. Mapan kayo at dago si Jay. Damagan nyo na damuda, akayan ayat na. Sige, bye. Sakpay ngay may talito'y balay ni Ma'am Agarpao, Mirasol. Naistoryak yung kuha ti amin. Ma'am, pakawanin da ko, ma. Mabainak unay kada kayo. Talaga asaan nagnaknakam day siya lakay. Nairan-ranapay asika, asigod akayan ayat ni Samuel tiin kabalay na. Naibag ta nakapanunod ko anang panakon kwa na. Madurman ako ni Tibakik, madam. Kat ni Samuel tinangising-asing, alibasak ti asawa yo. Well, ma'am, sakmat lang tinangising-asing, ngagpatulong kami kada kayo. Mabuti nga ko, ma. Amadok talo ti asawa yo, ani Samuel tinangilamang kanya. Sakbay ang mapasamak dayta. Kasaritak ni Romualdo. Agririn ti silpon ni Mirasol. Ngamasan na kasungsung batang tiawanan bain. Ngamasan na kamay lambagan. Siya pa'y tinapili na alukwan. Di na sinungbatan. Napudno ti adap ni Ardo nga dalalaki anang ilimang kinwa na hagalwan kanyak. Papatay ko na ijay alalaki. Nimot Margaret ti mga wawag kanyak. Ano nga tatibagan? Hello? Talaga nga wanbain mo, Romualdo. Inawagan na ka di tapno pagsasawan nak. Anya ko matibasol ko king ka. Dabagan pa lang, kanyat basol mo, ay dito ta naglawag, ang nagadot basol mo kanyak. Lakayan na di ka matlag nakaman. Nagtulagan tayo ding awan binyangan, Margaret. Nabayagan na santang agdendin na. Ngam di ka kadi mabain ka nagiti anak mo, ha? Oray ti sekretarya, inramraman mo, di mo pinakawan. Kasano, anam mo amday ta? Masyan ka kumaka ni Mirasol. Linibasan na ka, kaputa mabuta, nagpakanakan ka. Tama nga na niya taramidam kan kuwan. Madurmanan, hindi pa nagrelasyon na kan ka. Sa lakniban na, ti dayaw na, uray na ladawan. Kasano ti panaka mo mitiday ta, Margaret? Saan na masapol ang mamwam? Di mo gamda na pagaramidan ni tindakas ni Mirasol. Tasyak ti kang runan makalaman mo. Mawatam? Nidip na na. Kasano ti panaka mo ni Margaret alinibasan nak ni Mirasol? Mga noiso ti mangilimlamang kan ni Mirasol. Naskin nga tignayang. Uriin ka rin ni Mrs. Agarpao titulong na kanya. Inyakan na kami pa'y tinataltalgat ang nagpaangan me. Naskin nga adda maaramita. Apang laban ko kini Sir Romualdo. Papanam, rabiin pang-asim, saan nagkapanawan? Mabuti nga nagmaymaysa. Awan ti pakan anom dito'y. Natalgat ka. Adda naskin nga aramitak. Saan ka maawatan? Anya ti
idam. Nakulam nga ado ti pasurot ni Sir Romualdo. At dalaki di maikaniwas itilintag ang negosyo na. Kat mapanak agsiib iti balay da. Anya, napagkat ti kasta nga ram idam. Mga na may sagmak ka. Saan ka amadanagan? Agan ang natang. Saan ka lang kuman nga agtuloy? Tiyak kaya't nga dada ka sa mapasamakan ka. Mirasol, Napatid ka kanyak. Kasano na dada ka sa mapasamakan ka? Awan matlat sirbina na nagsinobyan ta. Asin nung tupay ti pagkamangak. Ang mga noon niya ti aramidin ni Romualdo kanyak. Tiyak kaya't ngagnanayon na si kakawarak iti panangadipod na kanyak. ay ayatan ka unay. Naskan nga da maaramita. Tapno da pang laban ta kini Sir Romualdo. Saan mo akabaulan? Napilang. Uray ta nagkarimot ni Mrs. Agarpaw asaan nataabaybayan. Isukuman ti makaamo iti amin. O sige, mapanakon. Matulog ka lang. Dahil tati, naamuan mi kadagiti dadakkel na, boss. Sigod kaya makain ayat na ni Samuel. Ti awanan bain. Nagsilusak ka ni Margaret, gayam ni Mirasol Tipunterian. Mga no nagsinubyan da. Kat isulaki diti nang ilang maging ni Mirasol. Isumad lagayam nga nawagan nak ni Margaret. Nagpatulong laki di dadya alalaki iti asawa. Mapan kayo agdamag iti opisina ni Margaret no sa dino ti pagkasiraan ni Samuel. Anya ti armidin mi kadakwada, boss. Isobleyo ni Mirasol kanya. Idinto apatayin yo dadya alalaki. Ibalang yo iti taaw ti bangkay na. Pimano ka nung Samuel kan tikatwan ang babae. Iti pagkasiraan. Ni Mirasol laki di dayay. Nakapagsakbay da. Nasa ganaan na ti mabali na mapasamak. Ha? Natural mat dayay lalaki. Napintas ngamin ni Mirasol. Oray siyak katakursunadak kin kwa na. Anya nga tanong masapulak ni Mirasol. Katya ko ni subli ka ni boss. Ang mga no siyak matipatay na. Ha? Sana mabalin na babae lang tipakatay. Rumbang nga iba kini Ma'am Agarpaw tinatugtalang. Asawa na pa ilang ti Chay. Naawaga ko ni Romualdo Samuel. Ngam na napaan dagiti tao na ijay lugar niyo. Agatap lakad di asika. Tinangilamang kini Mirasol. Madam, Oh. Awawagan nak ni Romualdo. Hello? Tay jay driver mo tinangilamang ka ni Mirasol. Saan ko lang nga driver ni Samuel? Taltalkak nga empleyado kan may nga anak ti pangibilbilang nga kuana. Anya? Abom no kasano ka magipatag kas may nga ina, Romualdo. Bye-bye amidahan kan Mirasol. Kaya't kung agkita ta, kat pagsaritaan ta na yung bag ti amin. ito ko ti mangipasyarkin ka. Tapno saan ka mapulkukan na nakapupuklatan. Iti nangipaingan ni Mrs. Agarpaw katata. Ang mga no anya pa iti mapanunot mo nga aramidan. Nga masad ka di ang napaggaday ito apa nagkuyog ta. Hindi klase man pang panunot. Aglanutan na amon gaya man ni Sir Romualdo. Asigon nga agayan ayat ta. Kat atapon na asika tinangilam man kanyak. Mga talabiit sa agawitan. Uray ta nagakatang tamatan kadagiti kasapulan ta. Kakadwa! Dami Mirasol kan Samuel lagi. Kulakol ka. Basa mo na ito eh. Samuel. Ni Arto. Nagkiti ka tuwa na. Paspasan pa iti magda. Armo dun. Agpatulong ta iti security card dito mo. Kalpasan na. Agturong ta iti elevator. Tapno dardaras malibasan tayo na. Nakita! Agisi kayo! Kayo! Diyos ko.
Guard! Labdan nyo kumanda kita lalaki. Hold upper kan kidnapper na kita! Ta sampai tagpataray sa altok. Aging lalaing day ta Samuel. Naskan ang makamatan tayo da kani Mirasol. Tibili ni boss. Kat pa, patayin tayo ni Samuel. Iso ano maabutan tayo ng mabatugan tayo tilugan na. Paltugan tayo adagos. Ha? Datay sabat ti kamkamatan da kiti polis. Delikado na ito kakadwa. Nagsayang akong daway, boss. Nakamag ni Komanda Mirasol kan Samuel. Nung kinamat da kami dagiti polis. Dagiti awanan bahin. Liniklikan mi ti makipindal to kada kwada. Ay, sa dinong nga ti paglemlemengan da. Amula gede ni Margaret daytoy. Ni Nardo daytoy umawawag. Kabilang. Hello. Anya? Rinaot da kayo dagiti pulis? Linibasan nyo ida? Takrot kayo. Aglambang kayo lang ang rodan. Saan kayo ngagpagpagina kaya? Sige, mapan kayo ti lugar asan da kayo amatuntulan. Wisit, ha? Kasanuan na buwan dagiti pulis. Daytoy a lugar. Delikado. Saan ko kayat ti mabalon? Manipot ang kadang taasan tan ngagkabalay, Margaret. Itaman lagan nga umay ka dito'y balay. Iti matang ti Diyos, kan iti matang dagiti tao, agas sa matapailaan, Romualdo. Kat, addakan bangak iti daytoy abalay. Ngam, addakadwak na imay. Sino? Dari kagayan launay, dagiti anak ta, ama ornos ta, ti parikot ta. Tapnag din natamanan. Ngam, sana dagiti anak ta, ti kadwak. Samuel, Mirasol, may kayo dito'y. Anya? Da Samuel kan Mirasol ti kadwam? Sir, pakawanan dak. Jakon kabalan. Madurman ako ni Tipakik. Agpapabawi ang. No apay abinibay ak iti ni Mirasol. Iso nga iti nagkita kami. Ingkaligatak makipagsinubyan kami. Tapno matulungak makawaya-waya kada kayo, sir. May sa abalasang ni Mirasol. Kaya't mo dadaulan, ti masakbayan da. Margaret, amunak. Linibasan nak ni Mirasol. Sir, Makisarsarita kiti dasayaat kata. Kinuyog ko ida tapno kasarita ka. Apalubusam idang ngagbiag anaragsak. Ngam no saan ka dumag? Ha! Sorry lagan. Paraot ko pa dagiti dadto maabudegam. Anya? Kaya't mo asawan? Sikati akin aramid, Margaret? At agyaman kami, kada kayo. No pa'y babaan kada kami kini Mirasol. Nakaitagdang kayo, apasadangan nyo ni Sir Romualdo, kadagiti may kaniwas itilintag ang negosyo na. Malagsakan kami, tanay kadang nyo, tagtipon manan. Takas ko na yo, day tatitari gagayan dagiti anak yo, ma'am. Agawit kami pa'y langit ti lugar me. Sa panunutan minto, ti jaya yo. Ulitak manan, ma'am, agyaman kami kada kayo. Bye. Samuel. Mirasol, da ka di pa'y lahang rumbang nga pagsangitam. Nakapagsasarita tayo na imbag kada Sir Romualdo kan Madam Margaret. Kat nagkarin ni Sir Romualdo, asan natan ariribukan. Aman ako kan ka. Diyak ka muna niya kuman tinagtungpalan ti biyag ko. Mirasol, agyaman akpat. Tainikan nakiti sa bali pa'y aguntaway. No pa'y, mabalin mo kumati agayat iti sa bali. Ngat adda amay kari iti panagayat mo. Iti may sa relasyon. Kasapulan ti pa nagpinakawan. Kan pa nagkinaawatan.
Sa narumba nga pagturayan tigura, ngagtong paliti pa nagsina. Kas... Uri, kasano ti kadagsan ti basol. Takas na ti kayat ti Diyos. Nagpanuray ti ayat. Puno day ta, Mirasol. Enton makasangpat pa ijay lugar tayo. Pagtulagan tal, ti panagkasalta. Agyaman nakmanan. Itilaksit ti nadagam na palabas ko. Gapu ti panagbintot ko. Kaya't nakpailaan nga ikasal. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.